Ramil Barakil from Cebu. Totoo po ba namili kayo ng motorsiklo? Opo. Na dahil sa COVID, hindi ka nakapagtrabaho. Hindi, wala po. So ano yan? Apat na buwan ng bayad ang hindi mo nasunod. Ganun ba yun? Opo. Pumunta po ako sa store nila na humingi po ako ng palugit ko eh. Bibigyan po sila ng 2 taon. Pero hindi sila pumayag. Sabi ng manager na wala daw COVID. Ibig sabihin siguro sa wika natin, sa Tagalog, walang COVID, wala kaming pakialam. Bahala ka sa buhay mo. Opo. Tama ba yan? Opo. So ngayon, wala ka nang magagamit na motor para mapakain mo yung pamilya mo dahil kinuha na yung motorsiklo mo. Opo. Maricris Lopez, he seems like an honest fellow. Ang gusto niya lang makapaghanap buhay siya. Kung di siya makakapaghanap buhay, hindi rin kayo mababayaran. So talagang dapat each one of you will have to lean over backwards. Opo. Makikinig na lang kami dito. Yung mga tao ko sa Blue Ribbon, tutulungan ka na lang. We really tried our best. It is our company policy to give every opportunity for the customer to own their unit. But Mr. Barakwil, if you are open after this Senate Blue Ribbon, we can talk even in front of a DTI representative and we can discuss payment options. Okay ba? Robin? Okay po. Okay, sir. Makikipag-usap ka. Payag ka ba na isinasabi ni Maricris kanina na mag-usap kayo at babalik sa yung motor mo pero may bago kayong kasunduan na magbabayad ka? Payag ka ba doon? Willing po ako magbayad eh. So, sige, mag-usap kayo. Tignan natin, baka sakali may panalo. Parang nanay at tatay ang gobyerno. Alalayan niya yung mamamayang Pilipino. Katulad na sinabi ko nga, government exists not for the wealthy, not for the powerful, not for the public officials, but essentially for the least powerful, the most vulnerable.